Yun mga ka-idol, siyempre ngayon mga ka-idol, nagbabalik na naman tayo mga ka-idol. Itong video na to mga ka-idol, gusto ko lang i-congrats yung kapatid ko for getting 1k subscriber. Ayan, tol, congrats. Ayan, Mr. Pacboy TV. Ayan, nasa screen mga ka-idol. Ayan, gusto ko lang batiin mga ka-idol dahil na hit na niya yung yung requirement ni YouTube, yung 1000 subscriber. Tol, laban lang. Walang susuko, di ba? Kasi alam naman natin mahirap yung yung requirement ni YouTube, pero kaya natin 'yan, di ba? Tayo lang malakas. Ayan, tol. Congrats. Ayun tol, sana hindi na mawala yung channel mo. Kasi sayang yung unang channel mo, nakasahod ka na noon, kaso nawala lang bigla eh. Kaya ingatan mo yung channel mo. Ito lang masabi ko sa iyo, ingatan mo yung channel mo, ingatan mo para para hindi na siya mawala. Ayan, congrats again. Kasi nakuha mo na yung requirement ni YouTube. Focus na naman tayo sa isa, yung double hits na naman, para makuha talaga natin yung requirement ni YouTube. Kaya laban lang tayo, walang susuko tol. Congrats. Ayun mga ka-idol, gusto ko palang magpasalamat sa mga solid supporters natin dyan. Ayan, maraming salamat, and shout out sa inyo. Ayan, mula noon hanggang ngayon hindi nyo pa rin ako iniwan. Ayan, maraming salamat talaga sa mga suportan nyo. Ayan mga idol, hanggang dito yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lagi ma-update sa walang kwentang video natin. Bye bye.